so hard. Together forever again. Mana pa na? Kunain! Bungal na. Sabi ko yun dito. Baka naman na itong tao. Ako na gabi yan, ng cellphone. Ako na yan. Magliwang kasi yung shirt mo. Magliwang ka shirt mo. Hoy! Kumanhi ka muna, magliwang ka shirt mo. Puluso na yun, hindi ko pa yung iwanan. Ba na yan, ba yung shirt mo? Ano mo kagud magana? Pag-imod mo lang, wala. Ngayon. Ha? Ba, ano yun? Naulam ako sa inyo. Pag hindi sabihan ka. Sabutan na nga ito. Meron na yun. Marami. Ano pa lang. Pag kumanto na, hanapan mo na dito yung mga dito. Ito na rin.
for watching. Gab, dili, uli ka na dili, Gab. Kumanin ka na dili. Mag-adal ka. Kaya may ano ka sa akin. May ano ka sa akin. Kaya na si Luwas. Sarado mo na yung pinto. Mag-adal ka. Together forever. Thank you. Okay, Gab, kayo mainit. Ito. Gab. Malabo. Aram na yan. Tok-tok to. Tapos na kami dito. Aram mo na yan. Ano ba? Kaya kang lang kumanin ka dito. Hindi ka na magkaon. Oo. Sino mo ba siya sa puso mo? Ikaw sa kanong puso.
Pipiling dati gagawin sa tanang puso. Gabriel, ano gali? Dapat diri irugsuon, nag-eskwela ka. Pagkaong kangon, diri mo pagsabayon na irugsoon. Mag-ano kasing tama na, asal, pag mag-ano ka, para rawa, yan, irugsoon. Maski matalino ako na irugsoon na asal mo, di ba pwede yun. Hindi pwede ang hurahambog, porket maaram ka na, mahambog ka na. Gamitin mo yan to, di ba? Nag-ano ka? Gamitin mo ang lamisa. May lamisa. Mapapagal ka sa nairugsoon. May lamisa. Gamitan lamisa.
Mama, may buligat. Mag-iinara-gara. Ano? Mauman. Di, pagkadaraga mo, kampusano ka. Si mama mo ang marmol. Mayla, marmol kampusano. Daraga ka son. Si mama mo, ano, saan may asawa na? Pag may asawa na si mama, ay married na, ano na yun? Teresita Marmol Camposano. Kaya nga. Oo. Kaya ito na yun ang inandit. Kasi ada ini loh, ini kan? Aba, si Ento, kaya wala ito lang isa. Ano naman, tak? Thank you for Samzak. Thank you for watching. Hello. Gas, Abel gas.
sa puso mo, nakamang sa tanong pulag ko. May pagkukulang ba ako? Ang gagawa sa tanong puso mo. Sino na magaling sa iyo sa math? Ha? God. Di ko kasalanan na ikaw ay wala na. Ikaw yung ako at di ako ang sumira. Mag-ano ka kay may ano ka sa haga. Mag-atab ka pag ano, pagturog kay matab ka sa haga. Kaya ka na dua. Ay, no ba mo na short? Ha? Hi, Tony Bugs. Hi. Hi, Tony. Yeah. Hello. Yeah. Thank you for the thumbs up. Nanon sabi, naka-uniform ka mo puti. White t-shirt. Hey, sos. Bagadilos na yung kay. Ayan ang mga odon.
Hard to people. Hi, hello. How are you? Kay Maria. Ay mo balay. Ako kumuha ka na. Anak mo yan, doll. Yes. Anak ko. Isa. Ay mo kulo. Anak ko. Ano ko isa? Kulo. Kulo. Kumari ka. Ay mo kulo. Atay, umiiro ka sa ako. Umiiro ka rin. Siya oh. Antok na. Pang-aral doon. Oh. Pang-aral. Antay! Antay! Ah. Lawayan mo. Iyo, lawayan mo. Lawayan mo. Iyo, ka muna, wait lang. Wala. Ooh. Darating. Anak ko yati. Kulo yati, kulo. Bawal na tinga. Ayan ko po. No, parang ano, bangka. Hindi, parang bangka. Oh, bangka. Gio ako. Ate. Kulit baga. Ay. Ako namiss pa sa kuya mo. Kailangan sunod. Shua. Ay, uy. Dapat untay na. Pantay. Pamugas doon. No? Pamugas. Ano yun? Ah, pamugas. Pamugas. Mikian. Ha? Ay.
Kaya nga eh. Pamugas pamugas. Tell me why ain't nothing gonna miss. I'm never gonna use it. I ain't it that way. Tell me, do you God. Ulipit ay mali ka lang. Jadi mesti malagay yan. Ay, gago. Ayaw. Mamay na. Alam mo. Pantay mo na. Oh, what? Halika na yun na ano mo dun. Bro. Madami kasi kung mag ano. May, dapat maano ka sa mag ano kasi in English. Naiintindihan mo dapat ang question. Ang hapot doon na ano, maaram ka nga magano, pero ang hapot doon, mga na nakalito. Tadi talaga yun. Get a zero. Get a zero. Balan. Muna ako. Ako. Wala, yan yung malayo mo. Ayun daw. Ulo. Kailan dito ka sa tayo, ha? Ayun daw. Ayun bisita. Ay, tangka. Nandun ka dyan sa lod. Nandun ka dyan sa lod. Pagkain.
Toto. Ano yun? Kasi ni sa'yo. Duway niya bayaran pinakakuha. Kasi ni. Opo. Ha? Ito. Diri mo is ini. Diri ini wala. Hotel. Ay, jadi. Mama. Diri ini wala. Jalus ini. Lagi tahu. Oi, kenapa mo ha? Ano tayo? Dali ka. Yun. Bin. Maluho yun, ha? Ngayon, dami mo kinaunan mo ba? Pakakaon naman. Sakay ko na na. Hindi mo na irugsoon. Porket may nag-asikaso. Malayo dyan to dire. Yung una yun na tubig. Oo, dire. Nakapagpapasing dire. Ang dasa. Dire. Ay, yun na yung dire. Nangyari ito. Oh. Yung mga ito. Antay, nagbukas adi una. Antay. Inak mo na ka diyaw. Ano ba daw mga ina ba mo? Uy! Ito ka kasi mo. Kailan ba? Iba niya eh. Ano ba mo ga? Ikaw. Napaugang. Hanapan mo ba? Dili ba ako sa ama? Alam mo. Iyo ba? Ay, Brura. Sigurado ka? Di maninis. Badinis. Sando yun. Ang pantay. Hindi yun mo. Bawal kasi. Ayan mo na yun ako. Basta magpupunta sa pag-ibig.
Oo, good. Good. Ako na maimot. Bahala ka man. Ikaw naman. Dito kami. Nani nag-kidney. Mali, kidney. Kidlat. Alam mo rin, kidlat. Kidlat. Napapahanap kumain. Marin mo dito sa luya kung head ko dito. Marin mo dito sa luya kung head ko dito. Nay. Man, Kenapa mo na? Kaya kung hain ng daw yun. anak, hindi ko expire deal. Shit, udire. Ayaw! Ang pulaan to. Ako daw. Ay, gusto ko ayaw. Ano? Kaya doon. Kaya ko man yun. Kaya doon. Hindi ka na sa luya. Kasi tayo. Hindi ka na naingkod na doon. Dede ko ho! Pag-laytay. Okay, nag-google. Ano pa paghan? Pag meron ng mga ispat, di ka makakapagpapaghan. Pag pintutok lang mo makina. Yan. Kulang na kulang ba? Pag wala ka na, pag
Yan. Ay, di mo na yun. Balik na. Kayo lang, pwede yan po. Ate May, sabi si M po, magayunang ka daw. Ate May, sabi yan po.
Laway? Yung kasantali. Bala ka. Sayang na lang. Ni kasi bagay yung kadao. Ano ba kasi? Ay, mauna kasi. Adik ko! Ano na yun? Asma. Sabihin ko kay Asma. Ay, sabihin ko. Hi, William. Thank you. Thank you, William. Yeah, how are you doing? I'm doing
I find my certificate just into and requirements. Oh, yes. Ta-da! Yes, I got it. I see you later. I have to get some breakfast. Love you, my friend. Thank you, William. Thank you so much. I hope I'm afraid somewhere in your heart. Thank you so much. Somewhere in your heart, you always stay. Thank you, Lord. Thank you so much. I got it. Oh my god.